Kumpare. Sakto pare, gure kanya ate na paray. Uy, paray. Wag meeting tayo man pare. Hey, Joe! Meeting tayo pare sa team. Meeting ako pag Ano meeting tayo? Alright. Meeting tayo importante kay ti mangyari. Tapno awan ti makang plano tayo. So, sa rin tayo English pare. English? English pare, dapat English tayo pare tanong ka. English ka na, pare. Ay, kay game English. Ano, badita mawatan na di napintas nga plano tayo pare. Oy, para iti napintas nga plano. Del bulsam niya? Dabasit pare. Ada? Dapat Dabasit dalana? binding pare. Dabasit dalana? Kung saan dabasit dalana? May busan na. Pare. Oresak? May busan na. Oresak, damit tugot ko basay. Ano pare ngay? Bawal nga tag sauti ko ta. Bawal ag sarita ti Tagalog, kinilokano ha. Alright. Nga sautay pare English. Okay. Tapno ti kastagi aw ti makaawat din ti plano tayo. Kami nung mangigda ta plano tayo. Tulading gano ka. Okay. Nice. Okay. Oh, yeah. See? Ano pare, Rugiana kaon? Alright. Alright, okay. Alright. Start tayo na pare. Awan, tagsasaw, ti Ilocano, Tagalog pare. Panay English ha. Yeah, boy. Okay, Sige pare, okay. sige. Okay. Ha? Ayaw, di ma. Uy! Uy! Pininis mo kahit basilang guwa. Di ka makawawa, Mike. Basilang guwa. Pag mawakan. Nag-ibos yung banda pulutan ni paray. Oresak, bawatan ko na, basit pa ko nam. Ay, masuk ka. Iso nga na inayunan na. Nayunak na. May sa tagbat ati na rin. Duwa nga tagbat ko.